subscribe naman dyan, mga idol. When I look into your eyes, it's like I'm watching the night skies or a beautiful sunrise. There's so much they hold, and just like them old stars, I see that you've come so far to be right where you are. How old is your soul? I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. Umpisahan ang araw ng nakangiti, dami ng yakap ng Panginoon at huwag kalilimutang sabihin, salamat Lord! Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa ating partner na milk tea shop. Dito, walang iba kundi ang Cozy Place Milk Tea Shop dito sa Lawak, Pangasinan. In cooperation with Ma'am Emily Lopez all the way from Singapore. Ating sosurprisahin si Sir Emerson na taga-barangay Kasampagaan, Lawak, Pangasinan. At ang super sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang mama na si Ma'am Rosina Seboch all the way from Europe, Austria. Sasamahan nyo kami at ating tunghayan ko na ang magiging reaksyon ng pasurpresa na ito. So, sasasabi ko sa inyo, arat na! Nagbayad na lagi kami nagkinita kami mama. Ginagawa mo. Birthday! Ano matinagdi sa ate? Ate ba niya Marson? Madi mama, nabayag na kakwa. Tagsat ni mama, at adya kami kagayan balong so madi na ka makikita. Tatamo mo niya. So, ikinuntak na kami ni mama, tataka nung deliver mi kanya. Kaya lang, ang bayad ka tay. Delikado, Ayos lang. 11,000. The motherfucking Eagle. May first ka na. Saan mo nagkaging lipat kasi 10,000 lang pala kung birthday ka sa karibon niya. Hindi na palang pesos. Pwede ka na kanong 5,000 nagdakkel mo tikwana, tawar na ato. 6,000 nga dago si tawar na. More than half pa nyamot ko. Nang dati nga kanak ako, data kami lang kita. Sakpay mo tidawatan mo na nakinang mo. Salamat din. Di garadan lo kakang garudan atan na yan. Lukat na ma! Alam sa nga ang timpay lang timang lukat mo. Here's my hand. Wala yung rider. Ayun, nasa picture na lang. Kaso lang drawing may lang. When I look into your eyes, it's like I'm watching the night skies or a beautiful sunrise. There's so much they hold,
just like them old stars. I see that you've come so far to be right where you are. Kasama natin yung handa nila. How old is your soul? I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. Ayan. So lahat tayo kakanta ng happy birthday in 1, 2, 3, go! Itong ka na lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Teka. Alam mo sa'yo, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow, kakadol! Pero bago yan, may ka-wish muna. So, syempre, hindi mawawala ang giving of a birthday message. Syempre, unahin na natin si girlfriend. Nasaan si girlfriend? Girlfriend! Halika na. Doon ka sa tabi ni Emerson. Happy. Nasabi ko na sa'yo sa chat kagabi, alam mo naman kung yung tama at kasama din. Kasi alam mo na yung happy birthday ka ba? Hug naman, please. Next one! Syempre, si Ma'am Ina. Andito ba si Ma'am Ina? Halika na, Ma'am Ina. Happy birthday balong. Oray awan ni mamam dito oy. Sabi lang ko na paragsan na ni mamam among rigati ina adapot. Agis kuila ka nga nalalaeng ta para mo lang kiyang dito arabidan na ni mamam niya. Okay, happy birthday balong. Yun. Okay. Ang daming nakipicture kanina. Isa, dalawa, tatlo, lima. Picture mo lang kami dalawa lang ako. Okay, sige po. This is my apo. Ayun. Okay. Birthday wish po. Ang wish ko lang sa'yo ako, magpakabait ka kasi malayo si mama mo, no? Ha? Lahat ng dream niya, sana gawin mo. Total, nandito naman kami. Kung anong buwan mo, lapit ka lang sa amin. Basta, I love you in your mouth. I love you. Happy birthday! Emerson, happy birthday. Nako, 18th birthday. Sapay ko ma, ito yung pinag-birthday. Kat unay na yunan, tidupay na tawag. Yan. Ni mamam, awan dito. Yan. Kat hindi purpose ni mamam, tinapimta sa panag-birthday. Kat isumat iti. Sumat ko maiti. Itiyak mo nga, agadal ka nga nalaing. Yan. Ito isulahan na natin pagragsakan pinaganak. So, God loves you. Next, grandma. Asan na si grandma? Apat yung nakita kong grandma kanina. Mami Rose. Asan na? Mami Rose. Ako. I love you. Ay, mama. Okay. And yung representative from the cousins, sa mga pinsan. Ano na sila nagduli na? Ma'am Lourdes, halika na po. Sunod. Amoy baka. Uray. Uray mo sulit pa ng kapitana. Happy birthday nako. Kada di magkakaon.
At sisingkot ka balong tanimamam kita na jay. Makasangit mo ta awang nga rin sunat to niya. Happy birthday! Yeah! Ay, birthday tayo ulit sunay! Siyempre, agis nila pa yung mga chip. Di ba, balik ka pa yung kasihan, di ba, kung namin na. Pero sana, sa pagmumotor, ingat lagi. Tapos, yun lang, more years to celebrate. Tapos, more chismis to come. Di ba, Marites? Yun lang, God bless. Tapos, ito yan, andati kami lang ng mga kakasinsin mo. We love you. Happy birthday. Damdamamat ka no, isutalaan na. So, thank you, kuya. Ingat ka palagi. Tapos wag mo na yung asawa. Darating kayo dyan. Birthday balong. Sisimpot ka ta, tuloy mo ni Mama Kat, pinabikot di ba? Nasimpot ka. Happy birthday ka, more birthday ka. Thank you. Thank you, Mati. Thank you. Hello anak, happy 18th birthday. Wish ko sa'yo, sana lagi kang malusog, malakas, at malayo sa sakit. Lalong-lalo na malayo sa anumang kapahamakan. Sana huwag mong pababayaan ang sarili mo. At sana din, huwag mong pababayaan ang pag-aaral mo. Lagi mong tatandaan kahit na magkalayo tayo sa isa't isa. Mahal na mahal ka ni Mama. At sana magustuhan mo yung muntik kong sorpresa para sa'yo. Alam ko na hindi man tayo magkasama, pero lagi mong tatandaan na lagi kitang iniisip. Mahal na mahal kita. At sana din pagbutihin mo ang pag-aaral mo. Huwag ka munang mag-aasawa. At mag-iingat ka rin palagi sa pag-drive mo ng motor. Hinay-hinay lang. At kung ano man yung mga plano mo sa buhay, sabihin mo lang sa akin dahil nandito ako lagi nasusuporta sa'yo. At mahal na mahal kita anak. Sana huwag mong pababayaan ang sarili mo. I miss you. See you soon. Happy birthday ulit. I love you. And God bless. Bye-bye. So, yun ang birthday message ni Mama. So, meron pa akong isang dito. Meron pa Happy 18th birthday sa pinakamamahal na anak. Hindi man tayo magkasama sa karawan mo at malayo tayo sa isa't isa. Nais kong malaman mo na mahal ka ni Mama. Nandito lang alam mo lagi na sumusuporta para sa'yo. At lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka ni Mama. At sana huwag ka munang mag-asawa ng mahal na nagpapusin mo ng pag-aaral. At magpakabait ka lagi, anak. Sana sa munti kong sorpresa para sa'yo ay napasaya kita at nagustuhan mo. Again, happy 18th birthday, anak. I love you so much and I miss you. Nagmamahal. Hingihan din naman kita kung ano ang masasabi mo kay Mama. Siyempre, mapapanood niya to dahil i-upload to namin dito sa YouTube. Then siyempre, bibigyan din namin siya ng kopya. So, birthday message. Message kayo para kay Mama. Tugang tandeng, ibu kong piyata. Kapit ka nili. Hindi po sa kaparigalo, dito yung expect na lang yung bago. Kahit broken family, sa pag-support ko sa May kinuha po ako. kahit anong mangyari mga
ako palagi. Huwag mo papabayaan sa inyo. Happy birthday ulit, Emerson. So, narinig ko, very emotional ka dahil sabi mo, broken family kayo. Pero sana anak, hindi yun maging dahilan or maging hadlang para hindi mo may pagpatuloy yung mini-wish ni Mama sa'yo na matapos ang pag-aaral mo. Ako din, isa rin ako sa maraming bata na member ng broken family, pero hindi yung naging hadlang para magpatuloy at kamtin ang lahat ng hinahanap sa buhay. So happy birthday po ulit. Okay? Ayan. So, Emerson, in behalf of Surprise Home Delivery ko, by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best. Tulad nga ng wish ng karamihan sa'yo dito, pagbutihin ang pag-aaral para kay Mama, syempre. Dahil si Mama nasa malayo, at bilang isang magulang, syempre, naiintindihan ko yung nasabi ng wish ng karamihan sa'yo dito, na pag-igihin mo yung pag-aaral mo, dahil syempre, wala si Mama, and bilang isang magulang, syempre, tanging hangad lang ng isang magulang ay yung makapagtapos ng pag-aaral ng ang mga anak, syempre hindi yun para sa kanila, kundi para sa inyong mga kabataan. So sa lahat ng mga kabataan dito na nakikinig, pag-igihin ang pag-aaral. Dahil ang pag-aaral, yun lang ang may papamana ng inyong mga magulang na hindi makukuha ng kahit na sino man. Ano? So sana bilang isang host ng iyong 18th birthday, may nakuha ka o may napulot kang aral mula sa amin. So sana hindi pa ito huli nating pagkikita. Sana pag nagkita tayo ulit, isa ka ng professional. So ano bang pangarap ni Emerson? Ano ang pangarap mo? Ayun, seaman. O, sige. Baka naman pag nagkita tayo ulit, isa ka ng seaman, mabutan mo na ako ng isang kapirasong Toblerone. So happy birthday again. Enjoy your day and more birthdays to come and God bless you always. So guys, don't forget to like and subscribe sa aking channel, Surprise Home Delivery ko by Miss Maylene Palabay.